Hello everyone, this is Kim Rodriguez. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng felt flower. Napakaganda nitong decoration sa mga clip, headband, and pwede rin sa damit. Pero, ang ituturo ko sa inyo ngayon ay kung paano gumawa nitong yellow na flower, ganitong klase. Ayan, napaka-cute, 'di ba? Kung gusto nyong malaman kung paano gumawa nito, just keep on watching. Ito ang mga kakailanganin natin sa paggawa ng felt flowers. Felt cloth, binili ko lang to sa National Bookstore. Hot glue, decoration sa gitna, cutting tool, and ruler. Maggagawa tayo ng maliliit na squares. Mano-mano ko lang siyang mineasure and ginawa. Pero kung may maganda kayong cutting tool, mas mabilis itong gawin. Ang ginawa ko is mga 6 pieces na 1 by 1 for the small. And for the medium is 1.25 by 1.25, mga 12 to 13 pieces. And yung biggest is 1.5 by 1.5, mga 14 to 15 pieces yung gagamitin natin. By the way guys, medyo dark yung ink na ginamit ko dito para makita nyo dito sa video na to. Pero kung kayo ang gagawa, mas mabuting i-pencil nyo na lang para hindi masyadong halata yung lines. Isa-isa nating ikakat yung mga squares natin ng shape ng spade. Ganito lang siya lalabas. Ang ginawa ko para mas mabilis, dinoble-doble ko. Pero wag masyadong makapal, hindi masyadong magpapantay-pantay yung shape natin. Then, ifo-fold lang natin in half. Then, iha-hot glue natin yung dulo para mag-form yung shape ng petals. Since medyo matagal siya bago mag-stick, i-clip ko siya ng alligator clip para mas mabilis yung paggawa. Gagawin natin to sa lahat ng petals. Ngayon, magkakat tayo ng isang circle, mga 2 inches yung diameter para sa base ng flower natin. Ang first layer natin is yung pinakamalaki. Ididikit natin isa-isa using the hot glue. Paikot lang. Pwede din nating i-glue yung sides para magdikit-dikit yung petals. Ayan, medyo messy lang pag hot glue ang ginagamit natin dahil masyado itong madikit. And make sure lang na mag-ingat kayo dahil nakakapaso siya. Yung next layer natin, ididikit natin yung medium size na kinat natin na petals. Then, yung last layer natin is yung pinakamaliit na petals na 1 by 1. Ididikit lang natin siya sa ibabaw. Pagkatapos natin, pwede nating lagyan ng decoration sa gitna para magmukhang bongga yung flower natin. And then, i-fix natin yung mga petals na out of place sa finishing. Ngayon, paano maglagay ng clip? Kumuha lang tayo ng mga 1 inch in diameter na bilog. I-cut natin ang dalawa sa gitna, and then doon natin ilalagay yung alligator clip. Make sure lang na maayos para maging matibay ang
clip natin. Then, doon natin ilalagay yung hot glue para i-stick sa flower. And we're done! Ito nang itsura niya pag nakalagay sa buhok. Sana nag-enjoy kayo and sana makagawa din kayo ng sarili nyong hair accessory with felt flowers.